pong papakita sa akin. Pwede po ba napakita natin sa camera? Ay, Okay lang ba? Okay, salamat. saan po marunong ko siya kasi? Meron po kasi akong prediction card dito. So, ito yung card niya. Which and hearts? Tama? Which and hearts? Sigurado kayo? Sigurado kayo? Oo, pero Yeah, yung ano number siya? niya, Anong anong... number? Hindi, yung sa'yo. Kung kanina nakita mo. 2 of hearts, tama? Nakita ko kanina 2 eh. Sa video, oh. 2 of hearts, tama? Ito siya. Nagkamali yata ako. Kamali ka ba? Okay, So- ganito na lang po. Pawak mo lang siguro sa kanya. Pwede pong hawakan nyo dito. So, yung Two of card nyo hearts. is 2 of hearts.